October 17 this year. Cecile Azarcon will be here with Sounds of Manila, and we will be performing for the Filipino Apostolate of Bergenfield Appreciation Night, right? Okay, so please, make sure that you keep an eye on the posters that are going to go around, and feel free to share them with your family and friends. So, ladies and gentlemen, sa Diyos, di na maghahanap kailanpaman. Lahat ng bagay ay maaaring makamtan. Kailan makikita kung ang hinahanap naman ay hindi rin alam. Ay aking nakamtan, walang kapantay na katahimikan. Sagot ay binigay sa aking katanungan, di na maghahanap kailanpaman. Kailan makikita kung ang hinahanap naman ay hindi rin alam. Pag-ibig sa Diyos ay aking nakamtan, walang kapantay na katahimikan. Sagot ay binigay sa aking katanungan, di na maghahanap kailanpaman. Di na maghahanap kailanpaman. Maraming salamat po. Thank you so much. October 17.